Ay. So yun, no. Pasensya na sa delay kanina dahil sa mga technical difficulties natin. So antay lang ulit natin dumami yung naka-views para makapag-start tayo sa special lecture natin ngayon sa crime investigation and detection. So once again, good morning sa mga participants ngayong araw dito sa special lecture natin. Okay? So, special thanks din sa AMICI Review Center. Dahil sa pag-invite. So, wait lang. Ipipix natin yung kuha ng PowerPoint natin. So, antayin lang natin ulit na maging 30 viewers mataas bago tayo mag-proceed. Ma'am? Nakalive na. Nakalive. Tapos na? Hindi pa, ma'am. Hindi pa? Hindi pa, ma'am. Alamski. So yun, no, padami lang natin ng konti para makapag-start tayo. Then para makapag-introduce na rin ako sa inyo.
Okay, so once again, naririnig ba ako? Nakikita ba yung video natin? Okay, so siguro pwede tayo mag-proceed ngayon, no? So again or ulitin ko, narinig po ba ako at nakikita po ba yung PowerPoint natin? Yun. So okay. So we have a special lecture on crime detection and investigation in this review center, in AMICI review center. So before we proceed, let me introduce myself first, okay? So my name is Jason Paul Banta and I'm also graduate Bachelor of Science in Criminology at University of Manila. Then I'm subsequently passed the October 2015 board examination for criminologists. Then I'm currently taking my Master's of Art in Education in Philippine College of Health and Science, and I'm also a certified security professional. Okay? So before we proceed, nagpapasalamat ako sa AMICI Review Center for giving me or for giving this opportunity to share my knowledge and experience. Because I'm also a national lecturer for different various criminology review center. Okay? So, our topic for today is special lecture on crime detection and investigation, because this is one. Ito is isa sa mga forte ko pagdating sa review sa criminologist licensure exam. Okay? So, pag sinabing crime detection and investigation, ito yung tinatawag na killer subject pagdating sa board exam. Okay, ito yung pinakakinakatakutan sa lahat ng mga nagtitake ng board exam for criminology. Kasi nga, more on situation. Medyo mahirap ang mga tanungan, pero huwag kayong mag-alala dahil gagawin natin ang lahat para mas lalo natin maintindihan. Okay, para lalo nating mas maintindihan yung mga bawat concepts. Dahil dito sa special lecture natin sa crime detection and investigation, magbibigay ako ng sample
board exam question, yung mga current question na lumabas sa board exam dito sa CDI. Okay? So, ang gagawin natin, in every question, magkakandak tayo ng rationalization. Okay? Pag sinabing rationalization, iisa-isahin natin yung mga, tinatawag na choices. Hanapin natin or iisa-isahin natin yung mga choices at kung bakit yun ang naging sagot. Okay? Ang lumalabas nito, parang ito ay final coaching, pero bahagya lang naman. Dahil special lecture lang naman ang gagawin natin. Okay? So, once is narinig po ba ulit ako para makapag-proceed tayo sa first question. Okay? So, pasensya na kayo sa medyo hindi stable na ng camera natin, ha? Dahil hawak ko lang at nasa school po ako ngayon. And once again, this is my first time. Conducting a lecture through live in Facebook. Okay? So, if may mga follow-up question or kung may mga question kayo, just message or comment this. Then, I will give my best to answer the question. Okay? Ah, so wait lang ha. Ilalandscape ko muna saglit. So wait lang ha, stay lang natin, stable lang natin 'to. Ang hirap talaga pag medyo hindi ka techy. So since tayo ay online, gagamit talaga tayo ng stable internet. So wait lang ha, wait lang guys. Magpo-proceed na tayo, saglit lang. Okay, so kita ba yung buong PowerPoint natin? Kita ba? Kita yung buong PowerPoint natin. Hindi ko kasi ma... Yan, so pasensya na ulit, okay? So pasensya na, hindi ko ma-set up yung landscape natin kasi naka-live na pala to. Okay, so we will proceed to the special lecture on crime detection and investigation, okay? So pagtiyagaan lang muna natin sa ngayon ito, okay? So let's proceed to the question number 1. So, rationalization on CDI actual board exam question. So, ang hilig ko kasi, since ako ay lecturer din ng review center ng criminology, simula nung nag-board exam ako ng 2015 hanggang sa current board exam question is nangungulekta tayo ng mga tanong ng mga actual board exam questions para ma-share din natin sa mga reviewers din natin. Okay? So, we will proceed to the question number 1. So, ito ay belong sa special crime investigation. Okay? So, question number 1. Principles in homicide investigation that should be borne in mind are: mistake of homicide investigator cannot be corrected. So, take note, lagi niyong tatandaan.
pag tinanong kayo, mistake in homicide investigation can be correct, can be corrected. Yes or no? So ang sasagot nyo, no. Magkamali ka lang ng isang beses or kapag nadaanan mo yung tinatawag na 3 bridges burned ng homicide investigation, mahirap nang ibalik sa original position lahat ng ebidensya na pwede mong makuha sa crime scene. Okay? So ito yung kinakatakutan, lahat na magkamali kapag ikaw ay nagkakandak ng investigation or nagsisiyasat. Okay? So ang tanong dito, which of the following is not of this so-called burn bridges? So ang tanong dito, alin daw ang hindi kabilang sa tinatawag na 3 bridges burn ng homicide investigation? So kung nakikita nyo yung ano yung question, pwede rin kayong sumagot through comment natin, ha, para ma-assess natin kayo or ma-evaluate natin kung tama ba yung sagot nyo or hindi. Okay? So bibigyan ko kayo ng pagkakataon para makasagot. Okay? So ang question dito, hinahanap yung 3 bridges burn. Ano ba ang kabilang or ano-ano ba ang kabilang sa 3 bridges burn ng homicide investigation at ano ang hindi kasama? So ibig sabihin yung 3 bridges hinahanap dito. Or sa choices, nandito na yung 3 bridges burn. Alin ang hindi kabilang sa 3 bridges burn ng homicide investigation? Okay? So sa tingin nyo, ano ang hindi kabilang sa tinatawag na 3 bridges burn ng homicide investigation? Okay? So pwede nyong i-comment yung magiging sagot nyo. Okay? So sabi dito, Kelvin Sepe, letter C ang sagot. Okay? So take note, the answer is letter C. Tama. So may dalawang tama na nakakuha ng sagot. Ang hindi kabilang dito sa 3 bridges burn ng homicide investigation ay yung letter C. Okay? Si A, B, tsaka D is kabilang sa tinatawag na 3 bridges burn. Okay? So isa-isayin natin yung 3 bridges burn ng homicide investigation. So sabi dito sa number 1, isa sa mga 3 bridges burn yung when the dead person has been moved. Okay? Of course, kapag nagalaw yung bangkay sa crime scene, mahirap nang ibalik sa original position. Kasi yan yung tinatawag na contamination, pagkasira ng ebidensya doon sa crime scene. Okay? So pag mayroong nangyaring krimen at may nai-report, ang gagawin ni first responder is to cordon the area doon sa crime scene in order to avoid the contamination of any evidence in crime scene para hindi masira. Okay? Uulitin ko, kapag nagalaw yung bangkay or ebidensya doon sa crime scene, mahirap nang ibalik sa original position. Okay? So next is yung letter B, when the dead body has been embalmed. So pag sinabing embalm, embalsa mo. Diba? Ano bang ginagawa sa pag-embalsa mo? Tinatanggalan ng laman loob, utak, puso, or kung ano-ano pang laman loob. Okay? So paano madedetermine ni investigator yung cause of death? Diba? Paano madedetermine investigator yung cause of death kung naembalsa mo na yung bangkay? So mahirap yon or malaking palaisipan kung ano yung magiging cause of death once na maembalm or matanggalan na ng laman loob yung isang tao or yung bangkay. Okay? Kasi bago iembalsamuhin yung isang bangkay na nakita sa crime scene, kailangan magkandak ng tinatawag na autopsy. Tama ba? Kasi ang autopsy, isa sa mga determination ng cause of death ng isang tao. So ano pang gagawin ng investigator, paano nyo pa malalaman yung cause of death kung naimbalsa mo na yung katawan ng bangkay, natanggalin na ng laman loob. Okay? So yung pangatlo is when the body was burned or cremated. Diba? Paano mo malalaman yung identity ng biktima
paano mo malalaman or ma-identify yung cause of death ng biktima kung kineremate na agad yung bangkay or sinunog. Diba? So, ang hindi kabilang dito sa three bridges burn na tinatawag ay yung letter C. Okay? So, pakitandaan itong three bridges burn. Wag niyong tatanggalin sa isip niyang three bridges burn of homicide investigation. Okay? So, may question ba tayo sa number one? Naiintindihan naman po ba yung mga sinasabi ko? May mga question po ba? Para i-clarify. Bago tayo mag-proceed sa next question. Okay. So, tatandaan nyo lang dito, ah. When the body was moved. When the body was embalmed. When the body was cremated. Yan yung three bridges burn na kailangan iwasan ni investigator. Okay? Kasi kapag may na-encounter, miski isa sa three bridges burn na tinatawag, automatic, maaaring masira yung crime scene investigation. Okay? So, since malino naman sa inyo, pwede na tayo mag-proceed sa next question natin. Okay yun. In case of dead person, when autopsy should be performed? O, kailan ba kinakandak or isinasagawa ang autopsy? By the way, ano ba ibig sabihin ng autopsy? Ha? Ano ba ibig sabihin ng autopsy at ano ang kahibahan niya sa tinatawag na post-mortem examination? Okay? Diba? Kasi pag sinabing autopsy, differentiate from post-mortem examination. Okay? Pag sinabing autopsy, determination of cause of death. Tama ba? Pag sinabing autopsy, determination of cause of death. Accurate cause of death, di ba? Sino ang nagkakandak ng autopsy? Sino lang ang pwedeng magkandak ng autopsy? Of course, doktor. Okay? So, hindi lahat ng doktor is pwedeng magkandak ng autopsy. Kasi ang salitang doktor is title. May mga different tayong doktor or title na may kanya-kanyang profession. Okay? So, ulitin ko, ha. Sino ang nagkakandak ng autopsy? Sino ang nagkakandak ng autopsy? Anong klase siyang doktor? Okay? So, take note, ha. Autopsy was conducted only by the forensic pathologist. Okay? Autopsy conducted by forensic pathologist. Okay? Pag sinabing pathology or pathologist, di ba? Study of the dead body. Para malaman yung accurate cause of death ng isang bangkay. Okay? Take note, ha? Autopsy, accurate cause of death. Pag sinabi naman post-mortem examination, time of death. Okay? Ulitin ko, ha? Pag sinabi naman post-mortem examination, time of death. Ibig sabihin, pwedeng ma-determine ng doktor upon arrival of the crime scene kung anong oras or ilang oras ng patay yung biktima. Okay? Sa post-mortem exam kasi, more on, observation. Diba? Sa post-mortem exam kasi, more on observation para ma-determine yung time of death ng isang biktima doon sa homicide scene. Pag sinabi namang autopsy, determination of accurate cause of death. Autopsy was conducted by forensic pathologist in order to determine kung ano ang ikinamatay nung suspect. Okay? So, in case of dead person, when autopsy shall be performed? Kailan ba isinasagawa ang autopsy? Ang pinaka sagot dito ay letter B. Although tama naman yung letter C. Although tama naman din yung letter C tsaka yung letter A. 'Di ba? Kasi ang autopsy pwedeng i-request ng pamilya yan kung hindi sila naniniwala na
ano, suicide yung nangyari or kung bakit namatay yung kamag-anak nila. Pero ang pinakatanong kasi dito, kailan kinakandak ang autopsy? Okay? So sabi dito, ang sagot, at once, when there is the slightest reason to suspect of probability of homicide. So halimbawa, sabihin natin yung biktima, pinalabas na suicide. Pinalabas na nag-suicide. Syempre, hindi kumbinsido yung magulang o yung relatives ng biktima, di ba? Pwede silang mag-request ng autopsy para malaman yung accurate cause of death ng ano, biktima. Okay, sa relatives pwedeng mag-request ng autopsy para malaman yung cause of death doon sa relatives nilang na namatay. Okay, ang pinakasagot dito, at once, when there is the slightest reason to suspect of probability of homicide. Sabi ni Clark, di ba sir, di pwede mag-autopsy pag walang authorization with the family? Oo, hindi pwede. Hindi pwedeng galawin ang biktima or i-autopsy. E paano kapag ang biktima is ano, hindi kilalang tao? Di ba? E paano kung ang biktima ay hindi kilalang tao? Ibig sabihin, hahanapin mo pa ba yung relatives? Kung sino yung relatives ng bangkay na yon? Di ba? Automatic, i-autopsy na ng doktor yon para magkaroon ng proper documentation. Diba? Kasi pwedeng gamitin yung ano, yung autopsy report as documentary evidence kung ano yung accurate cause of death ng biktima. Okay? So isinasagawa lang ang autopsy kung merong ano, probability na yung biktima ba ay pinatay or nagpakamatay. Okay? It depends upon the situation, pwede rin. Pero ang tinatanong dito, kailan isinasagawa ang autopsy? Okay? Kasi hindi ka na pwede, kasi yung letter D, pakibasa ha. Yung letter D, sabi dito, in all cases involving death. So meron naman cases na ano, merong patay pero hindi na isinasagawa ng autopsy. 'Di ba? Lalong-lalo na yung mga namamatay through natural death. 'Di ba? Ibig sabihin pag natural death, halimbawa namatay ka sa sakit, sa cancer, hindi ka na kailangan i-autopsy noon kasi yun ay magiging cause of death mo. 'Di ba? So sabi dito, autopsy kapag may ano, suspecha na homicide yung nangyari doon sa crime scene. Tsaka alam nyo kung bakit homicide ang term ng investigator when it comes in death kasi hindi nila din ma-determine kung anong klaseng pagpatay ang ginawa sa kanya or sa biktima. Oh, pwede rin naman depends po sa situation. Pero lagi niyong tatandaan kapag ang tinanong, kailan isinasagawa ang autopsy. Okay? Ang tanong lang naman kasi dito, when the autopsy shall be performed, kailan isinasagawa ang pag-autopsy? Uulitin ko nga sa inyo, hindi sa lahat ng pagkakataon, ang autopsy ay isinasagawa sa lahat ng ano, cases involving sa pagkamatay ng tao. Okay? So syempre, dapat isa rin sa mga tinatawag na ano, bago mag-conduct ng autopsy, di ba? Pwedeng upon request of the dead person's relative. Kung hindi sila satisfied doon sa medical legal record. Kung nagpakamatay ba yung biktima or talagang pinatay. Okay? So nakuha naman po ba yung number 2 question natin para makapag-proceed tayo sa next topic natin. Okay? So ulitin ko, kapag may question, pwede kayong mag-comment. At sasagutin natin yan. Or ibibigay natin yung best natin para masagot natin yung mga questions nyo. Okay? So we will proceed to number 3. O ito, sariwa pa. Okay, ito yung question number 3. Tinanong sa board exam noong June 2019. When is the labeling of evidence? Kailan nilalabelan ng evidence? Letter A, in the crime scene upon collection ba?
Well, ganun talaga. Pag suspecha, ayun, talagang kailangan i-autopsy. Kasi nga, gaya nga ng sinabi ko kanina, if wala naman yung ano, relatives ng biktima, di ba? Or kailangan pa ba yung antayin yung relatives ng biktima bago mag-conduct ng autopsy? Okay? So, let's move on to number 3. When is the labeling of evidence? Kailan daw nililabelan ng evidence? Okay? Upon collection ba? After tagging ba? Upon taking photographs? Or none of this? A. So, sabi dito ni Clark, letter A. So, tignan natin ha. Tignan natin kung letter A ang sagot. Letter B. Ito yung pagkakasunod-sunod nito. Ito yung pagkakasunod-sunod. Diba? After collection of physical evidence in the crime scene. Okay? After the collection of evidence in crime scene. After ng collection of the evidence in crime scene, ang susunod tagging. Okay? Ang susunod tagging. Then after tagging of evidence, ang sunod na nun, labeling. Paki-take note ha. Paki-take note. Hindi. Hindi siya letter A. Ang tanong kasi dito, yung labeling of evidence. Hindi rin ho siya letter C. Take note ha. Ulitin po natin. Sa evidence collection or sa physical evidence collection, syempre, bago ko mag-collect, diba? Bago mo kolekta yung physical evidence, diba? Observe the so-called the general or golden rule in criminal investigation. Okay? Ulitin natin ha. Bago mo pulutin yung lahat ng ebidensya na makikita mo sa crime scene, observe the so-called golden rule ng criminal investigation, 'di ba? Ano ba yung golden rule na binabanggit dito? 'Di ba? Golden rule in crime scene investigation, 'di ba? Yung do not move, alter, or contaminate any evidence, o yung tinatawag na MAC rule. 'Di ba? Familiar kayo sa MAC rule, sa golden rule ng crime scene investigation, 'di ba? Okay. Hindi, magkaiba po ang tagging sa labeling natin. Magkaiba po ang tagging at labeling doon sa evidence. So ulitin natin yung tinatawag na golden rule. Ulitin natin yung tinatawag na golden rule of criminal investigation. 'Di ba? Do not move, alter or contaminate any evidence in crime scene unless it has been properly photographed, measured and sketched in order to avoid any contamination. Okay? So, kapag natapos na yung photograph, measure, and sketch of evidence na nandun sa crime scene, diba? Saka siya kukolektahin dun sa crime scene. After collection, lalagyan ng tag kung anong klaseng ebidensya yung nakuha dun sa crime scene. Lalagyan ng tinatawag na marking of evidence. Diba? After tagging, ilalagay sa mga plastic container sa kalilabelan. Yun. Para hindi ma-contaminate yung evidence na, di ba? Para hindi ma-contaminate yung evidence. General rule, observe the MAC rule. Okay, never touch, move, alter any object. Hanggat hindi pa natatapos na kuna ng litrato, sketch. Di ba? In order to avoid contamination. Okay? Ulitin ko, upon collection sa crime scene, anong gagawin sa ebidensya na nakuha sa crime scene? Lalagyan ng markings or taggings kung anong klaseng ebidensya yung nakuha. 'Di ba? After tagging, susunod na doon yung labeling na tinatawag, yung nilalagay na sa plastic container tapos nilalagyan ng number. So, ko exhibit number. 'Di ba? Okay? Kapag ang tanong naman ganito. When is the tagging of evidence? Ang sagot nyo, in the crime scene upon collection. Nakuha nyo? Sunod-sunod na naman to eh. Crime scene evidence upon collection.
After collection, tagging of evidence. After tagging of evidence, labeling. Yun lang ang pagkakasunod-sunod niya. Okay? So, malinaw naman ba sa atin yung question number 3? Kung kailan ba nilalagyan ng label of evidence, di ba? After tagging. So, ulitin natin. Crime scene, upon collection of evidence, yun yung first step. Pangalawa, lahat ng ebidensya na nakuha sa crime scene, lalagyan ng tagging or marking of evidence. After tagging, ilalagay sa mga plastic container or plastic seal, saka lalagyan ng label. Okay? So, syempre, bago ka kumuha ng ebidensya doon sa crime scene, make sure na inobserve nyo muna yung tinatawag na golden rule of crime scene investigation. Okay? So, okay naman yung question number 3 sa inyo, ha? Pagkakasunod-sunod lang, ha? Crime scene upon collection, tagging, tsaka labeling of evidence. Okay? So, let's proceed to the next question. Kung nababasa niyo yung question, pakibasa na lang din, ha? So sabi dito, in this process, written confession of the accused is used as script in describing the events described. Diba? O ito yung mga tinatawag na affidavit or sworn statement kung anong ano kung paano nangyari yung krimen. 'Di ba? So kung paano nangyari yung krimen. This strengthens the prosecutor's case and served to convince the judge that the accused was not maltreated nor affected by sinister psychological influence. O nga kasi hindi ko mas stable eh, pasensya na. Hawak ko lang kasi yung ano, yung so kung nabasa nyo anong mga sagot nyo, so may nagsabi letter B, crime reenactment, may nagsabing letter C, reconstruction. Okay, so itong question number 4 pertains to ano, pagsasadula. Sa Tagalog nito, pagsasadula. Okay, sa Tagalog nito, pagsasadula. Ito yung mga pagsasadula ng krimen, kung anong klaseng krimen yung ginawa o yung nangyari, di ba? Narinig ako? Nawala ba yung boses? Sorry. Eto, narinig ako? Narinig? Narinig na? Ouch. Wait lang, ha? Ba't yung iba hindi ako marinig yung... Narinig ulit ako, narinig. Arinig naman ako, so... So yung iba... So yung iba narinig ako, yung iba hindi. So alam na natin kung ano yung difficulties niyan. So either unstable internet sa akin or sa inyo. Okay? Hello, narinig ako. Pasensya na, ha? Pasensya na sa boses ko.
Okay, so yun, meron na. Hello! So yun, okay na. Okay na, so ano yung pwede nyong isagot sa number 4? So may mga sumagot na crime reenactment, may sumagot ng reconstruction. Okay? So ulitin ko, sa Tagalog nito, ito yung pagsasadula. Kung anong klaseng krimen or kung ano ang ginawa niya during crime. Okay? So anong pwedeng isagot dito? Take note ha. Ang tatandaan nyo dito, describe. Describing events of the crime. Describing. So ibig sabihin, sinasadula niya. Sinasadula niya kung anong ano pangyayari during that crime was committed. Okay? So ang sagot dito is ano? Pagsasadula sa Tagalog, ang sagot dito is crime reenactment. Very good. Crime reenactment. 'Di ba? Kung nanonood kayo ng Soko sa ABS-CBN or sa Channel 2, 'di ba? Napapansin niyo doon sa palabas ng Soko, mayroong pagsasadula kung paano nangyari. Ibig sabihin, dinidescribe yung pangyayari ng krimen base sa affidavit ng akusado or ng biktima or ng witness. Okay? So, describing the events, ang sagot dito is crime reenactment. Sa Tagalog, pagsasadula ng krimen na nangyari base sa affidavit ng suspect or ng biktima or ng witness. Sinasadula kung anong krimen ang ginawa, kung anong klase ng pagpatay yung ginawa niya. Okay? So, ang sagot dito is crime reenactment. Okay? Tatandaan nyo to ha, describing the events of the crime. This strengthens the prosecutor's case and serve to convince the judge not the accused was not maltreated nor affected by sinister psychological influences. Kasi may mga ano, may mga suspect na kung saan ano, may mga suspect kasi na kung saan pinipilit sila na magbigay ng statement. 'Di ba? Sa kung ano nangyari, kung paano nangyari yung krimen. So yun ay ipinagbabawal, 'di ba? By means of violence, threat and intimidation or the suspect was ano, subject to torture. Yun ay ipinagbabawal para ano, makakuha ka lang ng information dun sa suspect. Okay? Kasi meron po tayong batas doon na kung saan hindi mo pwedeng i-subject sa torture yung suspect mo para makakuha ka ng information, 'di ba? Under 9745 o yung tinatawag na Anti-Torture Act of 2009. So ibig sabihin lahat ng suspect or subject during interrogation ay hindi mo pwedeng ano, saktan, i-torture or pagbantaan para magbigay lang ng statement. Okay? So ang sagot dito is crime reenactment. Ano ba ibig sabihin ng physical reconstruction at mental reconstruction? So para magkaroon lang kayo ng konting idea dito sa physical reconstruction and mental reconstruction. Pag sinabing physical reconstruction, ibig sabihin nabubuo sa isip ng investigador kung paano yung nangyari yung krimen base sa statement ng suspect or ng biktima or ng witness. Ibig sabihin nagkakaroon siya ng clue. Pag sinabing physical reconstruction, nagkakaroon siya ng clue kung paano nangyari yung krimen dahil binibigyan siya ng ano? Dahil binibigyan siya ng ideya sa pamamagitan ng ano, pagsabi ng suspect, witness, or ng biktima. Ibig sabihin, nabubuo sa isip niya kung paano nangyari yung ano, krimen. Pag sinabi naman mental reconstruction, nabubuo sa isip ng investigador. Diba? Nabubuo sa isip ng investigador yung pangyayari ng krimen, pero walang nagbibigay sa kanya ng clue. Ibig sabihin, clueless siya. Siya mismo gagawa or magkakandak ng sariling reconstruction kung paano nangyari yung krimen. Pag sinabing mental reconstruction. Diba? Pag sinabing mental reconstruction. Okay? Sa mental reconstruction, walang nagbibigay sa kanya statement. Okay? So, let's proceed to the next. So, malinaw naman ba yung mga sinabi ko nung nakaraan? Ay, nung last lang.
So kapag may hindi kayo naintindihan, pwede kayong mag ano, magtanong o pwede kayong mag-post ng question dito sa comment, okay? So naririnig naman ba ako? Naririnig naman ba ako? Oh, okay. So, pasensya na sa ngayon, ha? Pasensya na sa ngayon. Medyo hindi stable ang paghawa ko, okay? Okay, so let's move on to the next, number 5. Lagi niyong tatandaan itong ano, definition na to, okay? Kasi sa board exam, lagi ito ay itinatanong. Ako na nagsasabi sa inyo, may encounter nyo tong tanong na to pagdating sa board exam nyo. So, ibig sabihin, meron na agad kayong 1 point. Diba? Okay. Okay. So, number 5, it is an art which deals with the identity and location of the offender and provide evidence of his guilt through criminal proceeding refers to what? Okay, so, very good, criminal investigation. Criminal investigation ang sagot. Okay? It is an art, okay? Which deals with the identity. Though, so, sa criminal investigation, di ba, meron tayong tinatawag na threefold aim. Kung ano ang pinaka, ano? Kung ano ang pinaka, i-determine dito sa criminal investigation, yung tinatawag na threefold aim. So, ano ba yung threefold aim na tinatawag? Unang-una, bilang investigador, kailangan malaman mo yung identity ng suspect mo. Diba? Or other term ng suspect, yung tinatawag na person of interest. Diba? Ibig sabihin, i-identify mo, kailangan mo ma-identify yung pagkakakilanlan ng suspect. Diba? Kasi mas importante na ma-identify mo yung pagkakakilanlan ng suspect. So, paano mo ma-identify yung suspect? Diba? Magkanda ka ng interview or information dun sa ano, dun sa mga bystander or kung merong mang witness. Okay? Or kung merong mang witness para ma-identify mo yung pagkakakilanlan ng suspect. Okay? So, next is location of the offender. Diba? Since na-identify mo na yung suspect, ang problema mo lang is paano mo siya malolocate or matutuntun. Diba? Then, pangatlo, provides evidence of his guilt through criminal proceeding. Kasi ikaw ang magpe-present ng ebidensya dun sa crime scene. Although, meron tayong tinatawag na crime scene processing which is conducted by scene of the crime operation. Okay? Pero, sa pag-provide ng evidence dun sa korte, si investigador na ang magdadala niyan. Yung information, interrogation, tsaka instrumentation, yan yung tinatawag na 3 I's. Diba? 3 I's of ano, criminal investigation. Diba? Yung information or interview. Pangalawa, interrogation. At ang pangatlo, instrumentation. So, yun. So, importanteng ano, makabisado nyo yung threefold aim ng criminal investigation dahil yun naman talaga usually ang trabaho ng isang taga-siyasat. Diba? Unang-una, kilalanin mo yung suspect. Pag nakilala mo, tuntunin mo kung saan siya naroroon. Okay? After matuntun, inaresto mo na, meron siyang ebidensya or meron kang ebidensya na ipipresent mo doon sa crime scene. Napatunay na siya yung gumawa ng krimen. Based on criminal investigation. Okay? So, malinaw naman po ba sa inyo? Narinig po ba ako? Pasensya na kung medyo hindi stable ang connection ko ngayon, ha? Babawi na lang po ako sa mga next na pagkikita natin kung sakali. Okay? So, next.
Oh shit. Oh, ano ang ginagawa ng investigator? When the investigator finds a tool at the crime scene, 'di ba? Sabi dito kapag nakakita ng ebidensya si criminal investigation doon sa crime scene, ano ang unang-unang gagawin? Diba? Observe the so-called MAC rule or Gordon rule of criminal investigation. Lagi po nating iisipin yung golden rule na yan, ha? Pag alam nyo kasi yung golden rule ng criminal investigation, alam nyo na yung magiging proseso nito kung paano gagawin. Oh, pasensya na, teka lang. Binibigay ko yung best natin para medyo mabasa nyo. Pasensya na kayo, ha? Nanginginig kasi yung kamay ko eh. Alam nyo naman. Ayan, okay na po. Yun nga eh, pasensya na ha. Pasensya na kayo sa ngayon. Ay, ah. Sorry na ha. Sorry. Ayun, so yun nga. Pasensya na kayo kung medyo blurred yung nakikita nyo, ha? Pasensya na sa ngayon, ha? So, huwag kayong maglala. If ever, pwede ko ibigay sa inyo yung copy ng PowerPoint na ginagamit ko. Hindi siya internet connection, eh. Ano? Yung term na PASMA. Pasensya na, ha? Okay. So, sa mga nakabasa or yung iba. Okay, so pasensya na. So, next time, okay, mag-alala. Pag-iigihan pa natin lalo yung technical natin. Okay? So, sabi dito, when the investigator finds a tool at the crime scene. Diba? Kapag nakakita daw ng tools na ginamit doon sa crime scene, ang investigador, ano ang una niyang gagawin? 'Di ba? So alam niyo yung sagot dito kung alam niyo yung sinasabing general or golden rule ng crime scene investigation. Okay? So syempre, bago ka kumuha ng ebidensya doon sa crime scene, 'di ba? Investigator on case ka man or ano, member ng SOCO, 'di ba? Dapat antayin mo muna ano? Letter D. 'Di ba? Wait until the crime scene has been properly sketched or photographed and measured taken before the collection of evidence. So kahit sabihin natin investigador kayo, investigator on case, ano pa? Member kayo ng SOCO or kabilang sa evidence collection at nakakita kayo ng crime scene, bago nyo kunin yan, kailangan nyo munang picturean.
Pasensya na rin po sa mga ano natin ngayon ha. Tsaka first time ko lang din po kasi itong mag-live through FB natin. Okay, so pasensya na po. But I will do my best. Okay? So observe the so-called golden rule. Wag natin kakalimutan yan, di ba? Kasi di natin alam, baka mamaya pag nagpulis kayo, ma-assign kayo sa criminal investigation. Di ba? So lagi niyong tatandaan yung tinatawag na golden rule ng criminal investigation bago kayo pumulot ng ebidensya doon sa crime scene. Di ba? Wag tayong magmamadali. Di ba? Wag tayong magmamadaling pulutin. Di ba? Kasi baka masira daw, kesyo ganyan, di ba? So dapat may proper procedure na sinusunod tayo in order to avoid contamination. Kasi ang iniiwasan natin dito sa crime scene investigation ay yung contamination ng ebidensya. Okay? Di ba? Kasi kung pupulutin mo agad yan nang hindi pa napipicturean or nai-sketch, di ba? Sira na yan. Hindi mo na maibabalik yung accurate position kung saan mo pinulot yung ebidensya. Kasi ano ba purpose ng photograph? Ano ba ang purpose ng photograph doon sa crime scene? Diba? Bakit siya kailangan mo nang kunan ng photograph or picturean yung ebidensya doon sa crime scene bago pulutin? Okay? Kasi ang photograph, it serve as supplement. Diba? Ang photography is is serve as supplement. Diba? Para malaman kung bago pinulot yung ebidensya ay pinicturan muna kasi malalaman doon kung saan nakalagay yung proper na ebidensya. Okay? Okay, ano ang golden rule? Diba? Pag sinabing golden rule, do not move. Alter. Or change. Or contamination. Any evidence in crime scene. Unless it has been properly photographed, measured, and sketched in order to avoid contamination. Yun yung ibig sabihin ng golden rule. Diba? Huwag mong gagalawin yung ebidensya. Huwag mong papalitan pag sinabing alter. Huwag mong sisirain or contaminate yung ebidensya dun sa crime scene hanggat hindi pa napipicturan. Nai-sketch. Yun, very good. Para makita kung ano ang kinalagyan nito. Okay? Kasi, kung mawala yung records, kasi kung mawala man yung records, doon sa crime scene, upon collection, pwede mong ipanglaban yung, photograph na nakuha mo sa crime scene para ma-justify mo lang kung, doon kinuha. Diba? Kasi ang purpose ng photography is, record purpose ng crime scene. Diba? Pwede rin siya mabilang sa documentary evidence doon sa procedure na ginawa nyo sa crime scene. Yon, preservation of evidence. Diba? The purpose of sketch and photograph, sabi ni Clark. Tama rin po yon, para ma-preserve yung evidence. Pero ang pinaka-main purpose ng photography, take note ha, for record purpose only. For record purpose only. Diba may mga different types of diba? Pictorial views dun sa crime scene. Para malaman lang kung saan yung accurate. Para malaman lang kung saan yung accurate place ng ebidensya bago kinuha dun sa crime scene. Okay? So let's move on to number 7. Dito marami nagkamali dito noong June 2019 board exam. In tropical countries like Philippines, the color of postmortem lividity after death is, ano ba ibig sabihin ng postmortem lividity? Okay? Ano ba ibig sabihin ng postmortem lividity? Sige nga, ano ba ibig sabihin ng postmortem lividity? Ano ibig sabihin ng postmortem lividity? Pwede niyo i-comment yung sagot, 'di ba?
Pag sinabing postmortem lividity, discoloration of the body. Or ito yung tinatawag na livor mortis, tama? Postmortem lividity, discoloration of the body after death. So ibig sabihin, kapag namatay ang isang tao, magkakaroon ng changes sa kulay niya. Okay? Dito marami nagkamali nung June 2019 board exam question. Okay? Binigay nila sa akin tong tanong na to. Sir, anong sagot dito? Ang sagot daw kasi nila red. Diba? Pag tinanong tropical countries like Philippines, ang kulay ng postmortem lividity after death ng isang tao ay letter C, purple or violet. Diba? Very good. Discoloration of the body, ibig sabihin ng postmortem lividity. Anong kulay daw? Okay? Blurred talaga. Okay, good. Settling of the blood under gravity. Very good. Yan yung sinasabing postmortem lividity. Oh, sige, huwag kayo mag-alala. So, bago ko bigyan ng kopya, i-ano muna natin kay, ano, kay sir. Okay? Ulitin ko, postmortem lividity, ito yung discoloration of the body after death. Okay? So, ang sagot dito, ano daw kulay ng postmortem lividity dito sa Pilipinas, ang sagot is letter C, purple or violet. Di ba usually naman talaga, di ba, violet? Di ba? Pag may nakikita kayong bangkay, nagiging kulay violet. Okay? Postmortem lividity. Tapos, yung sinasabing postmortem lividity, malalaman nyo yan. Di ba? Malalaman nyo yung postmortem lividity or nagbago na yung kulay ng isang tao from 6 to 8 hours after death. Okay? Kasi from 6 to 8 hours after death or namatay yung tao sa oras na yon, dun palang mababago yung kulay ng katawan niya. Nagkukulay violet kasi bakit? Nagpupulled yung blood o namumuo. Diba? Namumuo na yung dugo sa iba't ibang parte ng katawan ng tao. Okay? Sa ibang bansa naman kasi usually, diba, sa mga malalamig na country. Sa malalamig na country naman, kapag namatay yung ano, kapag namatay yung isang tao sa mga malalamig na country, usually ang kulay nila is pale or sa Tagalog putla. Pero lagi nyo tatandaan, basta tropical countries gaya ng Pilipinas, kapag may namatay dito, ang kulay ng postmortem lividity nila ay kulay violet. Basta sa mga tropical countries gaya ng Pilipinas, ang kulay is violet. Pero pag sa mga malalamig na lugar, gaya ng Antarctica, Alaska, di ba? Sabi dito ni Galino, ano-ano po ba kulay ng patay pag nasa tubig or nasa rainforest ka or sa mainit na lugar? So sabihin natin yung mainit na lugar, tropical countries. Kasi yung kulay ng katawan ng tao depende kung ano yung skin color ng isang tao. Kung maputi ka man, maitim ka man, or kayumanggi ka man. Okay? So usually kasi kapag ang biktima is patay, at ang kulay ng ano, yung parang Black American siya, sabi natin Black American. 'Di ba? Kung sabi natin negro ka at namatay ka, 'di ba? Usually ang nagiging kulay ng katawan mo after death is kulay pink or pinkish. Pero kapag kayo manggi ka naman, maputi ka, hindi ka naman maputi, hindi ka rin naman negro. So kapag namatay ka, usually ang kulay talaga nila is violet. Kahit sa mga ano, mapuputing tao. Okay? So, ulitin ko, ha, tropical countries, gaya ng Pilipinas, kapag namatay daw ang isang tao, ano daw ang kulay nito? Is purple. Maraming kamali dito. Ang sagot nila, red. Diba? So, sana, pag tinanong ulit sa board exam to, huwag kayong magkakamali.
di ba? Postmortem, DBDT, discoloration of the body sa Pilipinas, kulay purple. Hindi naman lalayo yung tanong siguro nito sa board exam eh. Syempre, dito lang sa Pilipinas din ang setting siguro niyan. Okay? May nakita na ba kayo namatay na kulay blue? Di ba? Baka alien 'yan. Di ba? Meron ba kayo nakita na patay na may red? Also, merong red kasi merong dugo. Pero ang tinatanong dito yung kulay ng tao. Di ba? Meron tayong tinatawag na 3 changes of the body after death ng isang tao, tama? Ano-ano 'yon? Rigor mortis, livor mortis, tsaka algor mortis. Ayun. So on the spot. So based on observation po lang to ha, yung tanong ni Cyrus Abueva. Sabi dito, sir, question po or on the spot. Ano kulay po or nag-suicide siya? 'Di ba? Anong klaseng suicide? So pag ibig sabihin na lang nating ano, asphyxia, dagbigte. 'Di ba? Nagbigte. Ang magiging parte ng dark red lang nito ay yung ano, bandang ulo. Kasi doon namumuo yung dugo sa bandang ulo. 'Di ba? Ganito naman, pag suicide naman sa pamamagitan ng ano, cyanide or paglason, uminom ng lason. Usually ang kulay daw nito is kulay pink or pinkish. Okay? So may question pa ba bago tayo mag-proceed sa number 8? Okay? So, pasensya na ulit sa nangyayari sa atin ngayon, ha? Pagtiyagaan nyo na lang muna sa susunod at kung sakali, babawi na lang po ako sa inyo kahit libre. Okay? Wala pong problema sa atin yon. Okay? So, we will proceed to the next question. Lagi po itong tinatanong sa board exam. Etong question na to, hindi nawawala sa board exam to, ha? Identification of the body through examination of the teeth. Anong sagot? Ano kayang sagot dito? Paano ma-identify ang isang bangkay sa pamamagitan ng ngipin? So, tanong ni Galino, bakit naging kulay pink pag ni lason? Usually naman kasi kung anong chemical ang ginamit, kung anong klaseng lason ang ginamit, di ba? Since may chemical yon, pwedeng magkaroon ng changes dun sa ano, kulay ng isang tao. Okay? So, let's proceed. Let's move on. Di ba? Identification of the body through examination of the teeth. So, ibig sabihin, pwede daw ma-identify ang isang biktima sa pamamagitan ng ngipin. Okay? So, yun. Majority. Diba? Ang sagot dito is forensic odontology. Very good. Forensic odontology, ha? Kapag ang ginagamit is ngipin or ina-identify yung biktima sa pamamagitan ng ngipin, diba? Usually, ang forensic odontology is ginagamit kapag yung isang biktima ay hindi na makilala. Either sabihin natin ano, nakababad sa tubig ng ilang araw. 'Di ba? Syempre maagnas yung mukha, mawawala ng identity. So kung merong man denture, dental record, ang biktima pwede siyang ma-identify sa pamamagitan ng ngipin. Ang magsasagawa nun is forensic odontology. Okay, so very good. Huwag nyo kakalimutan 'to, ha. One point din 'to sa board exam, odontology or forensic odontology. Okay? Pag sinabi naman forensic pathology, ano? Study of dead body. So sila yung nagkakandak ng autopsy. Oh, chemistry, alam niyo naman siguro ibig sabihin ng chemistry, di ba? Then forensic medicine, ano ibig sabihin ng forensic medicine? Application of medical science in order or application of medical science to elucidate legal problems. Forensic medicine. Diyan nyo makikita yung mga ano, medico-legal records.
ano pa, dito pinag-aaralan yung ano, post-mortem examination, autopsy, di ba? Okay, so wag niyong kakalimutan to, ha? Examination of the teeth para ma-identify ang biktima is forensic odontology. Halimbawa, yung biktima or yung bangkay is biktima ng sunog or nasunog, syempre mahirapan na ma-identify yung mukha niya. Pero kung may record naman or kung regulate na nagpapalinis ng ngipin, nagpapabunot, syempre magkakaroon ng record doon sa ano, sa clinic yan. Eh kung bira ka mag-toothbrush, bira ka magpakonsulta sa doktor, di ba, wala kang record. Okay? So, let's proceed to the next question. O, tinanong sa board exam. Ito yung pinagmula ng tinatawag na Doctrine of Protopoisonous 3. So, bago magkaroon tayo ng Doctrine of Protopoisonous 3, ito yung kauna-unahan.